Pwede magtanong. Kasi bakit soldier? Nagawin kasi kami ng date ko, tapos date niya ng English word, tapos translate ko. I know. Let's break up. I don't like this. Small finish. Gamay na kagutin na. Gamay na kagutin. Ano yun sa Tagalog yung kagutin? 30 dito, small. English man daw. Maliit Maliit ang titi mo. Maliit. May na kasi ako sa English eh. Kaya. Salamat. Sir, good afternoon, sir. Good afternoon. Pwede ma-disturb ko kayo saglit, sir. Ano kasi wala kasi ang mahanap na mapagtanungan ng nag-text kasi ang jowa ko, tapos hindi ko maintindihan kasi English eh. Pwede paki-translate, sir? Paki-translate po. Lagi tayo ko kamera. Bakit po? My God! Okay. Miss, pwede magtanong, Miss. Marunong ka mag-translate ng English po? Ay, nag-away kasi kami ng girlfriend ko, tapos may sinend siya na English, hindi ko maintindihan eh. Pwede pakibasa po? Ikaw kuya, baka alam mo. Pakisabi lang po, anong sabi niya? Break na daw kayo. Ano? Wala na daw kayo kasi maliit kasi dito. Yan, wala yan. Akala ko kasi pagkaintindi ko nito, yung finish, yung ginagamit sa laro ba? Yan. Wala na daw kayo kasi maliit lang dito mo. Kasi kanina pa kami nakaaway, oh, tingnan nyo. Sinabihan pa ko niya na bubo mo naman. Hindi ko raw naintindihan yung sinay niya. Yan, wala yan. Malaki lang siguro yung sa kanya, hindi yung maliliit sa akin. Sure ka, kuya? Sige, salamat. No. A few moments later.
Miss, pwede makisuyo. Ba't nagulat ka, miss? Pwede makisuyo po. Ano po eh, nag-away kasi kami ng girlfriend ko tapos nag-send siya ng ano, ng message na hindi ko maintindihan English eh. Hindi ako marunong mag-English ate. Ito po, pakibasa po. Kanina pa kami nag-away. So ano daw mo, mag-break ka nang magulang daw. Gusto na yung makapagbulag tapos. Ano po, hindi ko maintindihan te. Tagalog ka. Ay, Tagalog. Paano? Iba, gusto niyang makipaghiwalay sa'yo. Kasi hindi lang siya gusto na matitiwan mo. Yan pala yun. Kaya naman. Akalaw kasi yung penis yung ginagamit sa... Ano ba? Anong tawag doon? Malaki lang siguro yung sa kanya. Hindi yung maliit sa akin. Taga Bacolod lang. Pero nagbakasyon kasi ako dito. Wala kasing pasok. Salamat ate ah. Ay po, pwede magpatulong. Kasi nag-away kasi kami ng girlfriend ko eh. Tapos nag-send siya ng ano, ng English na word tapos hindi ko maintindihan. Paki-translate po. Ano sabi niya? Hindi ko maintindihan eh. Ikaw kuya. Anong ibig sabihin niyan kuya? Hindi ko maintindihan eh. Ito ka na. Saan ka? Saan ka? Saan ka? Saan ka? Hindi ko rin maintindihan. Try na ka ng bahat niya kanina. Kanilot mo. Ikaw lang. Hindi ko pasabot. Sure ba? Ano ka ba mag-translate na English to Tagalog? English to Tagalog. Nag-text kasi ang shoot ko na ano eh. Hindi ko maintindihan. Ano ibig sabihin niyan kuya? Bulag na dili na kayo na. Let's break up. Magbulag na daw mo. Anong bulag? Yung hindi nakikita. Walay. Tapos, sinabihan pa niya ako na bobo mo naman, hindi ko rin maintindihan. Ito. Let's break up. Bulag na the I don't like your small penis. Ano yan? Anong ibig sabihin yan? Wala na sa ganay sa inyo. Penis, wala ka. Paano masabi? Linis. Salamat kuya. Salamat. A few moments later.